Hi there, welcome back to my channel. In this video, I am going to make a very easy recipe of a chocolate cake. This is an eggless chocolate cake. So the detailed explanation, the step-by-step procedure, and the ingredients list can be found at the description box below. So check it out, mga friends. So mga friends, bago natin gawin ang cake batter, i-prepare muna natin ang ating mga pans, kung ilan ang kakailangan nating pans, lagyan ng butter, at saka lagyan ng parchment paper para madaling matanggal ang cake sa pan, hindi didikit panigurado. So, itong aking parchment paper, sa nakikita nyo, ginugupit-gupitan ko yung gilid niya. Kasi hindi ko siya nakat ng perfectly fit, snugly fit doon sa baking pan. Kaya kinat ko siyang ganyan sa gilid para magiging snug siya sa aking baking pan. Yan. Kasi pag hindi mo yan, pag hindi snugly fit yung tawag dito, yung parchment paper, magkukos ng dentation sa cake. Ayaw ko ng ganun. Ayan, so ito na mga friends. I-measure na natin yung ingredients. Uy, bago pala niyan, kailangan pala natin i-preheat ang ating mga oven bago gawin ang batter, ang cake batter. So, preheat the oven to 140 Fahrenheit. Yan ang gamit ko. Fahrenheit siguro. I'm not sure sa Celsius. Kayo na lang ang mag-google kung paano i-convert. So, dito mga friends, nakita nyo na sinift ko yung flour, mas maganda or dapat talaga na i-sift yung flour bago gamitin, bago i-measure. At saka yung pag-measure, nakita nyo, hindi siya yung tawag dito, pressed. I measured it loosely lang sa cup. Yan. Tapos, ayun na, yung ating lahat ng mga ingredients, lahat ng dry ingredients, mga friends, dapat naka-sift. Ano yung sift? Nakasala. Sasalain niyo muna lahat ng dry ingredients. Asukal, baking powder, cocoa powder. Ayan, lahat na. Ayan, pagsasamahin niyo na. Itong sa akin kasi mga friends, tawag dito, 4 recipes ito. Ayan. So, para sa mga tawag dito, yung single recipe lang or isang recipe lang, refer to the description box below. Okay, mga friends? Isang recipe ang nandoon sa description box. Ayan. So, lahat ng dry ingredients, mga friends, ay magkasama na, sifted na. Yan. So, pagkatapos niyan, haluin natin gamit ang wire whisk. Ayan, dahan-dahan lang para hindi magliparan. Kung gamit nyo naman ay stand mixer, ganun din, syempre, dahan-dahan, di ba? Start sa low speed para hindi sila magliparan. Ayan. So, pagkatapos niyan, ginawaan natin ng, anong tawag dito? Parang well in the middle. Saka natin nilagay ang liquid ingredients. Ayan. Walang eggs, mga friends. At saka ang tubig nito ay kahit room temperature lang siya, okay na. So, very easy lang talaga ang recipe. Wala pang egg. Diba? Ayan, vinegar yung nilalagay ko dyan ngayon. So, oil, walang butter na ginamit. Oil lang. So, diba? Napakasimpleng recipe lang, mga friends. Yeah, gustong-gusto ko tong recipe na to kasi lalo na pag nagano ako ng mga tawag dito, yung mga nagfo-fondant na mga cake. So ito yung to go recipe ko. So ayan, gamitan din natin ng scraper para ma-sure natin na yung bottom ay talagang na-mix in talaga. Walang mga flour pockets na natira. So yan mga friends, pagkatapos na ma-mix na natin yung ating batter, hatiin na natin sa mga pans. So kung isang recipe lang ang gamitin nyo, isang pan lang din ang magagamit. Itong akin dahil 4 recipes ito, so I am dividing it accordingly.
Yung aking mga pans, dalawang 8x2 at saka isang 8x4. So yung 8x4 ay double yan. Kaya tatlo lang sila instead na apat. So, ayan na mga friends, itap lang natin ito ng konti para ma-release yung air bubbles na na-trap dyan. Pagkatapos niyan, gusto ko siya na ilagay sa baking tray. Saka, isa lang sa oven and bake until toothpick inserted comes out clean. I will not give time para kasi iba-iba tayo ng oven na ginagamit, iba-iba rin ang temperature, di ba? So, ayun mga friend, pagkaluto, kaagad, right away, pinadaganan ko lang siya ng spatula sa paligid, around the sides of the pan. Diretso na sa cling wrap. Pinalot ko siya kaagad habang mainit pa. This is to keep the cake super moist. Ayan, kung gusto niyo ng super moist. Pero kung ayaw niyo naman ng super moist, i-cool down niyo muna sa cooling rack na ganyan. Ngayon, palalamigin muna natin ito sa counter or pwede rin sa fridge bago ilagay ang frosting. Make sure na malamig na ang cake bago mag-frosting. So yan lang mga friends, kayo na ang bahala sa frosting na gusto niyo. At kung nagustuhan niyo ang video ito, please give me some thumbs up. At if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell for more upload. Thanks so much. Bye-bye.